Oo. Ow. Ikaw na sana. Go. Faster. Pwede ka. Oh, careful. Okay. Oh. Sakit na yun. Palit niya. Careful lang. Don't rush. Oh. Good morning, students. Good morning po. Today po yung ating PPA Facebook first batch na kasama natin. Pero bago po lahat, kailangan po muna natin i-check na yung Pwede mga na pera. pa-BTS ko walang. Pakitaas na rin po yung kamay ng mga magulang. Oh. Okay, let's start off with Hindi na gumalaw ah. painting na ba? Sa kabila naman. Oo, sa kabila naman. Oh, careful. Marisa. Careful. Model, careful. Cherry.